Hi guys, it's Joe here. Welcome back to Joe and Marlon's channel. So again, kung bago pa lang kayo sa channel namin, don't forget to hit that subscribe button down below. So for today, as you can see, meron tayo ditong squid or pusit. And iniisip ko kaganina kung anong dish ang luluto ko gamit ang pusit. And since pinagpipilian ko, it's either spicy squid or calamares. Nagwagi yung calamares kasi ayaw naman ng mga bata ng spicy squid. So, mas preferred nila yung piniprito or fried squid. So, lilinisin ko lang muna to, babalatan, and then i-slice, and then magluto na tayo. Ayan, so, nahiwa na natin yung puset. Siyempre, hinugasan muna natin yan. And as you can see, meron tayong dalawang plates ng bahagi ng pusit dito. So, dito sa right side, ito yung gagawin nating calamares. Hiniwa natin yan into rings. And then, dito naman, ito yung sa may bandang tentacles. Ayan yung mga tentacles. At saka yung sa may bandang baba, yung parang, what do you call that? Palikpik. Or kung ano mang tawag nila doon. Basta yun na yun. Gagawin natin dito, iniisip ko baka magluto nila ako ng buttered squid or spicy squid. Bahala na. So, abangan nyo na lang sa video. So, tara na. Magluto na tayo. So guys, ito yung things na kailangan natin or ingredients na kailangan natin sa calamares bukod sa ating puset. So, we have flour or harina. We also have cornstarch, ang ating asin, and then ground black pepper. So, i-combine lang natin itong mga ingredients na to, and then lalagay natin yung ating pusit dyan. So, or i-coat natin yung pusit using that combination or mixture, and then magpa-fry na tayo. Ayan, so, meron tayo ditong bowl. So, dito sa bowl na to, gagawin natin yung ating mixture. So, una, lagyan natin yung ating harina or yung flour. Ayan. Then, lagyan natin ng cornstarch. So, yung cornstarch nakaka-add ng crispiness or para mas maging crispy or malutong yung calamares natin, no? And, nga pala, guys, dun sa pusit natin, nilagyan ko rin siya ng konting cornstarch para mas maging crispy siya pag naluto na or mas maging malutong. Yan. And at the same time, syempre, malambot. So, after nyan, add lang natin yung asin. And then, yung paminta. Tapos, halu-haluin lang natin yan hanggang sa combine na yung mga ingredients. So, nasa sa inyo, no, kung gusto niyo ng mas maraming paminta, kasi, mas pepper yung gusto niyo lasa. Pero since, mga bagets ang kakain, kaya, dapat saktong paminta lang or pepper. So, after nyan, after na nating makombine ng maayos yung mga ingredients, i-coat na natin yung ating squid ring or yung pusit na in-slice natin into rings kanina. Ayan. Tapos lagay muna natin siya sa separate plate. Dust natin or tanggalin natin yung excess flour bago natin ilagay sa ating kumukulong mantika. Yan.
Ayan. So, tapos na nating i-coat yung ating squid rings or yung calamares. Isunod naman natin yung hiniwa-hiwa nating tentacles at saka yung dun sa bababang part, yung malapad na part ng puset. Ayan. Kasi i-deep fry din natin to para sa ating spicy squid or buttered squid. Well, spicy squid na lang. Depende sa mood ko kung paano ko siya lulutuin. Ayan. Ayan. So, ayan guys, no. Nagpainit na tayo ng mantika. Kanina pa yan kung mainit na yan. And ilalagay na natin yung ating squid or squid rings para sa ating calamares. Yan. So, dapat mainit na mainit yung mantika bago nyo iprito yung puset. So, sa pagluluto ng calamares, dapat 1 minute lang ang pag-fry natin dito para hindi mawala yung tenderness yet crispy ang ating calamares. And yung fire dapat medium to high ang ating fire. Flip lang natin. Yan. So, crispy or malutong ang ating calamares pag gaganyan. Mainit na mainit ang ating mantika. Ayan. Ready na yung ating calamares. Lagay muna natin siya sa ating strainer para ma-drain yung mga excess oil. And then, ready to eat na tayo. So, plating na lang. And then, gawa na lang tayo ng sauce. Siguro ketchup tsaka mayonnaise na lang. Then, some pepper. Then, we're good to go. We're good to eat. So, there you go guys. Ito ng ating calamares. And sa sausawan, no, nag-mix na lang ako ng ketchup, mayonnaise, at konting pepper. Since mga bagets naman ang kakain. And para sa mga parents or sa ating mga what do you call us oldies but goodies, pwedeng kung gusto nyo suka. Ayan. So, napakalutong ng ating calamares. Hindi ako makapagsalita. Sarap. So, again, if you like this video, give this a thumbs up. Hit subscribe para sa mga hindi pa nakaka-subscribe, and always click the notification bell para lagi kayong updated sa bago naming videos. So, ito guys, no, para sa second recipe, naalala niyo yung hiniwa nating tentacles at saka yung malapad na part or yung palikpik ng puset. Lulutuin na natin yun. I-deep fry ko rin muna yun, and then gagawin ko siyang spicy squid or crispy spicy squid. So, these are the additional ingredients. So, meron tayo ditong oyster sauce. Syempre, yung margarine or butter. Pwede kayo mag-butter or margarine. Depende sa preference niyo. So, green chili. We have some onions here chopped into cubes. And then, yung ating red na sili or yung siling labuyo. So, tara na. Luto na tayo para sa ating second recipe for today's lunch. So, ito, no, guys, no, yung mantika na ginamit natin para iluto yung ating calamares or iprito yung calamares natin. So, dito rin natin ipiprito yung tentacles na hiniwa natin at saka yung palikpik ng puset. So, lagay na natin.
So, again, sa pagpiprito, since malakas naman yung apoy natin, 1 minute lang para hindi mawala yung crispiness at tenderness ng pusit. Kasi may tendency na maging para siyang goma or makunat. Kaya always remember na 1 minute lang yung maximum ng pagpiprito. Ayan, so, luto na yan. Hanguin na muna natin. Tapos, drain na ulit muna natin yan. Mga naprito natin parts ng pusit. Then, set aside. So, yan. Luto na yung ating, or naiprito na natin yung parts ng pusit. Luto naman natin yung kanyang sauce. So, una, lagyan natin yung ating margarine. Ayan. Tunawin lang natin sa ating kawali. Bango. Tapos, isunod natin ang ating sibuyas. Cut into cubes. And then, let's add yung green chili at ang ating red chili or siling labuyo. Oyster sauce. Then, yung squid parts. Actually, para siyang sisig, no? Na parts ng squid or tentacles ng squid, tsaka yung palikpik or yung malapad na side niya sa baba. Yan. Stir fry chili squid. You wanna eat this? Is it so sarap? Yes, it's masarap. Pero it's maanghang. So, ready na. Plating na lang tayo and then we're gonna eat our lunch na. Okay. Ayan. So, ito na ang ating spicy stir-fry squid. Yan. So, kain na tayo. Mapaparami tayo ng kanin nito. So, only rice tayo today.